Welcome to my channel! Ayan guys. So, my vlog for today is unboxing. Ayan, mag-unboxing ako guys. One of my favorite at everyday kong ginagamit. So, meron akong bagong brushes. Ayan. Meron akong mga bagong brush na brush sa face. Siyempre, pag nag-makeup. So, palagi akong nag-makeup bago pumasok or bago ako mag-start mag-work. Yan. So, ayan guys. So, my vlog for today is open my vlog. Ito na siya guys. It's open already. Yan. Actually, nabuksan ko na siya. Nabuksan na nabuksan ko na siya. So, iba-vlog ko lang siya guys. Actually, nabili ko to sa Bangkok. Hindi sa Thailand ha. Bangkok. Bangkok yung pangalan ng store. At syempre ang kanilang mga items ay from Thailand. So ito yan na guys. Yes! Ito na siya. Ayan, Thai Mart. Dito sa Thai Mart. So ito yan ay sa shop ng Thai Mart. So ayan guys, ito siya. Ang stock niya ay hindi ko siya mabasa. Sukba. Ayan, sukba. Yan guys. So, yan guys. So, ito talaga yung hinahanap ko. Yung ganitong bag siya. Yan. Actually, ang in-expect ko na hinahanap talaga ay yung tela lang siya. As ira-round mo lang. Tapos puro brush. Ngayon, ang nakita ko doon sa shop ng Bangkok ay ito. Tanan! Ayan, may zipper siya guys. Yan. So, ganyan siya. Guess what? Joke. So, ayan guys. Ayan. Pula siya brush. Ayan guys. Ayan. Kompleto na siya. Ayan. Ito yung pang tanggal. Ayan. Ayan. Naka-plastic pa siya guys. Yan yung pang ano ng powder. So, yan. Powder. Ayan. Pang powder. Pang blush on. Ayan. Blush on. Ayan. Ganyan ang itsura niya. So, unbox na natin siya. Ayan. Ang lambot niya guys. Diba? Malambot siya. So, hindi na natin kailangan plastic. Tapos, ayan. Yan yung mga extra niya. Brush. 14 pieces guys. 14 pieces lahat. Meron siyang pang kilay, brush ng kilay. So, ayan. Yan yung mga una kong magagamit. At saka yung hindi ako mahilig mag-eyebrow. Pero mahilig akong magkilay ng powder ang gamit. So, ayan guys. Dito siya. Kukurtihin mo yung iyong kilay. Ayan. Kilay is life. So, yan guys. Yan. Yan yung mga unang-una kong kailangan. Sunod, brush pang ito. Ito pwede ko siyang i-gamitin dito sa may aking nose line. Pag powder, pwede mo siyang i-ganyan. Yan. Pang ganon. Ayan, di ba? May ganon. Ayan. Thank you pa nga pala ako, guys. Sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, nasabi ko kanina si Bebe Ma'am Shilin, si James Caldi, si Amor Villari. Siyempre, andyan si Sis Riz Olivario, Sed Ignacio, Nikki Akinde. Thank you sa inyong lahat, guys. So, ayan. 17, guys.
Siyempre si Ate Ganya Official, Kabilogs World. Thank you sa inyo lahat guys. Si Nene, Vloggers in Sweden, and Ate Filipina Senior Vlog in Denmark. Ayan guys, thank you sa inyo. Marami guys. Si Sis Bless Hardfield. Sino pa ba? Si Sis Ruiz, Serafika. Ayan guys, marami. Si Marisol Akinde. Ayan guys, thank you. Nakilala ko kayo sa YT. At salamat, di kayo nagsasawa sa akin mga videos. At sa inyong suporta, salamat. Maraming salamat. Ayan guys, thank you so much. Ayan. So ayan guys, unboxing ko mga brush for makeup. So gustong gusto ko talaga siya. Ayan. Kasi napaka-organized, hindi siya marurumihan. Ayan. Madali lang siyang buksan. Organized niya guys. Hindi siya basta-basta madudumihan kasi importante, lagi malinis yung ating ginagamit na brush sa mukha. At saka kung nagamit na natin yung brush, pwede natin siyang hugasan guys. Linisan. Para hindi matumihan yung or magkaroon ng bacteria yung ating ginagamit sa mukha. So yan guys. Thank you so much sa lahat. Love. Ingat ang bawat isa sa atin, lalo sa panahon ngayon. Ayan guys. Ulit, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga dumadalaw sa aking channel. I love you guys. Thank you so much. Stay safe everyone. God bless us. Love you. Thanks for watching.